ating mga bisita din po na mga mayors from other pa municipality no, ng municipal province sa Pagitan, ang ating incoming mayor po ng munisipyo ng Mangudadato, Dato Pretty Mangudadato, sa ating incoming mayor ng Saripagwak, Dato Ben, sa ating incoming mayor ng munisipyo ng Saiduna, nandito rin po sa lahat po ng 11 barangays ng nasakupan po ng munisipyo po ng Apatuan. Sa muli, magandang araw po sa ating lahat. Una-una, nagpapasalamat po kami sa inyo sa pagdalo po ninyo kahit ano po kainit ng ating panahon. Nandito po kayo at ito po ay nagpapakita sa inyong, suporta dito sa aming team ng UBGP simula provincial level hanggang municipal level. At maraming salamat po. At ito po, ang lahat ng nakikita po natin ay isang pagpapahiwatig na tayo po dito sa UBGP party ng Apatuan. At ito ay simbolo na tayo po ay mananalo na siguro sa darating na NUB ng ating taon. Palakpakan po natin ang ating sarili. Unang-una po, gusto ko rin po ipaabot sa inyo na bilang isang inyong representante sa tatlong termino ko pong nakaupo bilang inyong mga kunsyal dito sa munisipyo po ng Apatuan. Unang-una po sa aking unang termino, yung aking committee po, yung peace and order, yung kapayapaan. Kaya yung aming programa, yung aming platform of government, yung apat na key, unang-una po, kapayapaan. Pangalawa, kabuhayan. Sunod, kabataan. So yan po ang aming mga platform para po sa inyong lahat na mga tao dito sa munisipyo ng Apatuan. Una-una po yung first term ko po hanggang second term ko po, ako po ay namumuno sa committee po ng Peace and Order. Yan po ang aking ginawa. At yan po ang aking feasibility study, yung ako po ay kumuha ng Masters in Public Administration po sa Davao City. Una-una po, lahat po ng mga barangays dito, lalo-lalo na po dito sa Christian area natin at IPs area, niligyan po natin ng mga barangay defense plan po natin. Yan po, may mga detachment po tayo sa bawat barangay para po mapatupad po natin at mapapanatili po natin ang kapayapaan. Hindi lang po yan para sa Christian, para yan po lahat sa tao ng munisipyo ng Apatuan. Muslim ka man, lumad, o Kristiyano, para mapanatili po natin ang ating kapayapaan. Yan po ang aking unang isinulong na mga ginawa, yung una ko pong termino. At ngayon, nandito na po, peaceful na po yung ating lugar. Nakikita niyo po, lahat along the highway, mayroon na po tayong mga butika, Palawan, Emroiler, lahat po ng mga investor nagpuntahan na po dito. Yan po ay isang simbolo na yung ating bayan po ay umuusad na po. Sunod, yung sinasabi po nating kabuhayan. Sa kabuhayan po, marami po tayong mga road concreting na binigay po dito sa ating munisipyo. Yan po, sa kapanahon na ng ating dating congressman po, Dong Mangudadato, nakikita niyo po itong mga simento papunta sa ating school. Yan po ay galing sa dating congressman po natin, si Sajid Dong Mangudadato. At ako po ang kumuha niyan. Kasi ang committee ko po yung infrastructure. Yan din pong hiningi ko. Nakikita po rin natin yung papunta pong sityo Pinagayaw from Barangay Kauran. Yan din po ay binigay po ng ating butihing congressman Ismael Tutu Mangudadato. Yan po natatapos na ngayon. Palakpakan po natin si incoming governor po natin. Yan po mga proyektong binigay niya po dito sa atin. At hindi po yan tikal-tikal lang yung sinasabi. Mayroon po akong mga papilis na nireceive po nila yan. At ako talagang gumawa niyan. Ako po yung nag-propose niyan. Para gusto po natin mapamantili yung lahat na farm to market road po natin na maayos. Kasi dito po sa bayan po ng Apatuan, 95% po ng mga tao ay farmers. Kailangan po natin yung farm to market road po natin. Yan po nagawa po natin. Yung unang termino ko rin po, gusto ko rin ipahabot din sa inyo
Nagsagawa po kami, ako rin po yung proponent, paano po nakabili po ng ekwipo yung ating munisipyo ng Apatuan. Nag-propose po kami sa Sanggunian at inaano po namin, authorize po namin yung aming chief executive na mag, siya po aming lutusan na mag-utang sa Development Bank po of the Philippines, yung DBP, para magkaroon po tayo ng equipment para lahat ng mga barangay, yung lahat ng mga farm to market tools po natin ay maayos po natin. Kaya yan na po ang aming nagawa dito sa munisipyo po ng Apatuan. Yung mga nakikita nyo, yung four lanes po natin, from Kauran going to Poblacion, yan po ay galing sa congressional fund po natin. Yung una yung panahon ni Congressman Dong Maudonato. Sa panahon po ni Ismael Toto Maudonato, siya yung po ating congressman din po. Yan po yung tinutuloy niya po yung mga programa noon ng ating dating congressman Dong Maudonato. So lahat po yan galing dito. Nakikita po natin dito yung yarda noon. Dito rin po. Yan po yung four lanes po natin. Yan po sa dalawang congressman po natin, sa Gito Moderato at yung incoming governor po natin na si Ismael Toto Moderato. Yan po ang mga proyektong inilagay po nila dito sa ating bayan. Palakpakan po natin sila. Pero po rin po tayo yung sa kabataan. Ang dami pong mga scholarship program po ang nagawa ko dito. Yan po hindi rin po magawa dito sa bayan po natin. Dito sa Kauran, sobra 100 estudyante ang nabigay ko ng scholarship program. Saan po nang galing yan? Galing din po yan sa Magpis, yung governor po natin before si Toto Ismael Toto mga dadato. Palakpakan po natin. Mayroon din po tayong galing sa CHID, sa Barangay Kamasi, alam po, Barangay Sityo na Bantog, yung Purok na Bantog, ang dami ko diyang Muslim brothers natin, mga bataan, na naging scholar din po ng Magpis at saka CHID. Yan po, galing po yan lahat sa ating nakaraang mga administrasyon. Yung kapanahonan po ni Ismael Toto Maudonato, yung siya po yung governor ng Maguindanao, yung Magpis. Tingnan mo ninyo ngayon, ang dami na pong professional dito po sa Christian area at sa IPs po natin. Yan po lahat. Kailangan po natin yung mga leaders at marunong at may alam kung paano po matulungan at isip, parang wala akong talent, partner. Magda-dance 14 tayo, informal category. Partner, hindi ko yun kaya. Kaya kong tanggalin ulo mo ngayon, partner. Okay, so gusto mo pa lang isa pa? Okay, so yes, ready yung sarili nyo dahil meron pa tayong isang pasabong.